Isang magandang araw sa inyong lahat mga idol. This is RG Arts TV. Ngayong araw na to mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano ko binuo yung ating buttstock. Since marami-rami na rin nagtatanong sa atin mga idol, yung iba nag-message sa atin, tinatanong nila kung paano ko ba daw sinet up tong ating buttstock na FX Impact, no. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ko siya binuo at paano ko siya sinet up. So ang ginamit ko lang pala dito mga idol ang orange na PVC para madali lang natin siyang tabasin. Hindi kasi yun katulad ng blue na PVC na napakakunat niya. Kaya orange yung ginagamit natin sa paggawa ng design ng ating mga laruan. So yung mga sizes nga pala nito mga idol, ipa-flash ko lang dyan sa screen natin. So tingnan nyo na lang yung mga sizes na ating ginamit para pagbuo ng ating batch. So shout out ko lang nga pala ang ating isang solid na subscribers mga idol, si Orlix TV. Isang magandang araw sa iyo idol. At shout out ko rin si Gerald Padilla ng Pampanga. So, salamat din sa solid na suporta mga idol. Ko din nga pala si idol tong TV 9784. No, isang magandang araw sa inyo. Shout out ko rin din si Gilbert Rosales, no, from Zamboanga, si Bugay. So shout out ko din si Ray Cortez. Tingin ko lang mga idol, no, yung size na ginamit natin sa pagbuo nito or yung mga sukat niya, ipa-flash ko lang yan sa ating screen para makita nyo kung paano kung ano yung mga sizes niya. So ang ano pala nito mga idol, yung buttstock na ito ay para lang to sa mga 40mm na chamber, no, or 1 in 1/4. Kasi pag 50mm yung chamber nyo, mag-adjust naman kayo ng sukat. So itong ginawa natin is pang 40mm lang na body chamber. So kung napapansin nyo mga idol, binend ko pala dito, katulad nito nag-form tayo ng ganyan sa design nya para madali lang natin ikabit. So lagyan natin ng super glue mga idol para mas matibay siya, no. So yun lang mga idol, no, sa ngayon. Panoorin nyo lang yung video na to hanggang matapos para may idea kayo, may makukuha kayong idea kung paano natin binuo yung ating buttstock na katulad lang sa FX Impact. So kahit hindi naman siya idol, hindi ko talaga siya ginaya lahat, pero magkalapit na rin or magkamukha na yung kanyang design. Kaya kung gusto niyo talaga matuto, kasi yung iba kasi napapansin ko, nagko-comment sila kung walang size, hindi ko daw binabanggit. Pero sa dulo ng ating video, may mga videos kasi ako na binabanggit ko na sa gitna ng kalagitnaan ng video or nasa panghuli yung na video yung mga sizes na ginamit natin. Kaya yung resulta, palagi silang nagtatanong. Pero okay lang naman, kaya naman din na sagutin yan basta hindi lang tayo busy. So yun na mga idol, no? So maraming salamat talaga sa lahat ng inyong sulit na suporta. So eto na ngayon yung ginagawa natin mga idol, tapusin nyo lang hanggang sa dulo. At maraming salamat po sa sulit na suporta at panonood ng ating video. God bless po sa ating lahat. At sana po ay may natutunan kayo sa mga videos na ginagawa natin ngayon mga idol. So panoorin nyo lang hanggang sa dulo mga idol. God bless. Ingat po kayo palagi.